Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat yu amin nga sa nga pada papagayan. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumaning na sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kadato di pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kung magkablawag ito rin bagabigat na yung mga aldaw, na yung mga oras kada kayam yung sa panan. Kat padanan nyo pagayam ti pagkasalitaan ni Amboy nga napuluan, Bobot Balot. Yan, Bobot Balot. Anong pakinaigan ti biyag ni Amboy, iti Bobot Balot. Padaanan nyo and pakishare di program at ipapagayam. Share. And then, drogyan tayo kamsat. Tapno malpasen. Malpas manin ito yung pagkasalitaan. Kasalitaan ni Amboy nga napoluan. Bobot Balot. Sagudahin nga rin surat. Dear Manong Nemi, ni manen na Bobot Balot Manong Nemi ti mauding agid tringga kadag iti naglakwan na iti balot iti dayta nga rabii wano parbangon. Alas 5 Manong Nemi agsasarunon dagiti balot vendors nga umay agangkat kadag iti ilakuda nga aramid mi nga balot ken Pinoy. Dati Manong Nemi tinangrugyan mi nga sangkabasit nga negosyo mi nga natawid ko karang iti tatang ken nanang. Kabuto siyak ti burdek, ken siyak ti nagnaed iti danada, siyak ti nangistimar kadakwada, Manong Nemi, iti agbedridan dan, siyak meten ti mawid at ti basit nga balay nga family house mi, ken kastameten detoy inrugina iding pagaramidan iti balot ken Pinoy. Adamuten asawak Manong Nemi, kanada talo nga anak mi. Duan iti adda iti college, idinto ta maysa iti adda pa lang ti high school. Kapigsa iti panagpaadal Manong. Ganun duma, samot na kang kanayon nga agbuenas iti panagnegosyo iti balot. Adda tiyempuna nga naganar, adda mat tiyempuna nga awan ti mayat iti balot. Manong Nemi. At nga Mindanao, Manong Nemi, ti dayaan ti balay mi ket napintas nga pagtaraknan ti itik. Adamaten pwesto na pakitlugan da. Kag ito'y maten tingkam ikabil ti incubator para ti balot ken na Pinoy, Manong Nemi. Damat asa nga pulong nga kaginggana iti 12 nga vendors iti balot nga umay. May sa kadakuha na Manong Nemi ni Bobot Balot. Bobot tinagan na. Kaya binunyagan na iti inayod da di balot, Bobot Balot. Ngayon dakal ti problema kaya kuha naman Nemi tatanda ni
pinarbangon nga saan nga kompleto ti intrigana. Takasano manon nemi. Dahil tumadlang ti magsapulan na. Idinto ta adamat ta ti high school dahil duwa nga babae nga putot na. Iti live-in partner na. Live-in ko na katasanda ka numot pa yung nagkasar. Kada ito'y kadenden nanay ta nga babae nga nalapsat. Yung bagkid yata kinayat na ni Bobot manong. Owen. Tanalapsat ni Iling. Nalaplapsat ng ni Usang nga asawa. Ubing damat ngamin, manong nemi. Da kami kiniusang nga kit adda ni ti kalis ti ginito nga mabalasang mo. Sa ni Junior ket Junior ket the third kunak ko ma. Ni Ambuyet. Adda matin ti high school man. Madamdama pa napasungad ako manong nemi ni Bubot. Ay, Bubot, pare. Ay, pasensyahan, pare Amboy. Naladawak ka nakaibos. Mano ka din ang kat mo. Pinunong ta basket mo, di ba? Dakal ti makorta, ma. Mano ka di amin, pare. Kung kita tilista, nakarecord dito yung mano ti ruwar mo. Nabalot kan Pinoy. O, dadan eh. Udik di ka duma. Anya? Apo na yung pare. Dato magapapami ni Usang asawa. Tadapay na pa nang ipagarup na hanga kompleto intrigam. Kita isurat ko lang nga kompleto oras amet. Hangag patinggat kang kanayon nga pang salsaliknib ko parang protector ko kang ka pare Bobot. Ano nga minta agalibtak ka tadwa a basket. Uno bay on ba lang ti pagkikargamon. Adumad lang tadi kakompetensya pare. Ano kakompetensya? Dahil rutam kat siksik hamad lang taglakalakot balot na. Samad lang ang balot sa punan tayo. Adumad tagit aglako ka na kitay saan lang ang balot. Isursur na ba yun? Pati nandiyan. Inanano manen. Apay andaman na ng gastusan. Nagparaparik na ngamin kanya nga mga makatay tati luto. Super luto pare. Iti nabula. Iti alas 11. Na? Kat among nga ti resultanan. Tumbigat pa lang mamak to pa lang. Umat pagbuyaak. Susabo kat manong nga iti iyawid mo. Damat sa nga gasot. Sus kat. Agapa kayo tumanin kaniling No, kung ahang ka naggastos ka na mo pa kinisayan, dito'y puunan, maka-intriga ka umamat, iti almost 500, di ba? Kasano lang pa naggasto mo, nagtaya iti luto? Ado nga numero eh. Isusapo Isardeng mo. No talaga nga saan mo nga gasat. Saan nga pulo sa mga bat? Baka saan lang ang luto. At ay 645 kada 6 baka huweteng ba iti pagtaytayam. Kung pormentan no, ano pangabak dito na. Suso. Manungar ti odim. No itid ko dito sa nga kaso tapag pagiso. Ang awalat intriga ako ng balon na kiti anak ko yung tunubigat. Balon da, hampay umanay. Datangar pamigat yo, pangal daw yo. Kat sadot mo dadya asawang nga ni Iling. Pag namnamaan na kalatan, timadlat, agpay kayang, agpaspasik si Tuprana. Nga balit na napintas ni Bagat ko. Napintas pare Ngayon saan ba't nga sikat makinabang? Pare, ibabawim natin yung bagam. Ibabawim pare amboy. Anak ating Bagat. Napintas ni Bagat ko. Sa mo ibaga kasamad lang siya makikinabang yung kuwana. Are, amom data. Ngayon di mo laing kayat nga nugutin. Pagpispiyastaan na gini marites, di may panggip, kiniiling ang bakit mo. Tikat ananos mo Ay, itigti asawak pare. Agas pa nangayat ko karigit iduhan anak ko. Tikat agbalbal agbalasita nga da chichi kinilili. Baka nung dumakkel pa na kita anak mo.
Baka agbaling nga bugaw ni baka mo. Ano tiket mo asawan? Amok nga maawatan tiket ko asawan. Paring bobot. Ngayon mo lakayat nga awaten. Diya kayat nga mapukaw ko dikitan na ko. Hanga bali nga mapukaw mo di asawa. Wanat asawak lang. Agam no sa mo masuportaran dikit anak mo. Sunod-surutan da. Ni bakat mo. Omot pagsapsap hamad goburan ni iling apin masuportaran ako mga ron. Sapo ya. Kahit no magsapol lang ron di pintas na. Handa ko ram. Awan, sige. Nagawid kan. Tadapi panahon mo nga maturog. Malmalemak man maturog. Takit. Tasan ka ko mga unay mapuyatan, dalis tom tagla ko, tapno makaturog ka masapa, tapno makaubra ka pa iti aldaw, sumurot ka di konstruksyon, uno kong forma dita, mabiyag mo kuma, ti pamilya. Hay baga, tawang baybayadan nyo, kakasera. Talibre di pag ganyan nyo di abong-abong ti sirok, ti akasya. Di ka ba't agus usar ti kuryente, ta press kumat sa dya, ori ulit electric pan nyo. Data alamok, hanggang adamat gatangan nyo nga katol. Intun ka ano nga maipayam nga da TV mat di dikit anak mo, mapanda makibuy-buya. Isungarod pare, agtay-tayak ti luto, tanawans nga mga bagat. Saan ton nga ti awag na kit balot, bubot-balot, bubot milyonaryon ton. Bahala ka, alagayod kang kit makaturog akon. Sige ba na, intun bigat nga rod manayin. Tono, before 5, dakto manayin. Awan padasak to man ti duwa nga basket to no maasa nga bayon ti ang katek tapno basta malakom amin pondom amin nga gakwa dakkel de ganansyam no talaga nga nagaget ka. Ilaga ro din bobot. Good morning na. Panong nemi inananusang gayam ni usang ditimngig kada kami. Mano tisan na nga inintrenga kadedyo puunan na. Sa nga gasot lang, bakit? Sa nga gasot lang, kang kanangin nga sa nga gasot lang. Di pala kami ikatin. Nagadudta, di kita daduma pa nga mayat kumangagla ko. Bigbigat, tataka pa nito. So na, bigbigat ha. Templang mo, tikapid ha. May makaturog ka pa, nagkapay ka. Ay, wala. Mapatamlaw na ko na. Sasalita ta. Sa tanto, padasan ti ko. Umiskor na madamdama. Awanin ang boy. Baka no, agasawa ka din na oras na inaon ng anak ta. Napindas mo nga rod. Agap buko ka din na oras. Usang. Oray no. Lakay tauna yan. Nataingan tauna yan. Dapat lang darang agtartaray ka na kita orat tayo. Mayat. Ako lang mo kon. Ay, maumak pa din nga. Agdutluto kada. Mapanagkakakas ti itlog ti itik kada. Agdutluto kada. Ano ko matkauma, mga problema maya. Yung bagdadakas to, ka negosyo ta. Naman pa adot magastos. Saan ba nakanayon nga da? Data ka di man ti malagip mo. Amboy, ingkarim idi na pintas nga biyang. Ano na ito klase at balay ta? Nabayagan nga saan nga nalagdaan. Family house yu idi, family house pala ita. Ano nga ron? Dagiti magangganan siya. Gastuso mo dagiti anak at panagadal da. Kataguri ka ata doon makapagturpos da. Iso dan tumatin tumulong ka na ta. Ay nga ta mom. Baka mangtadan to ditakdakkel nga puunan ta. Saan to lang nga gagagay lang nga pagtarak ng tiitik. Baka kino susapo. Ay, walat amokon. At danto pa hiya namnaman ni bobot. Datantukid din. Katawaan da rin nga kumpadren. Anong bakit katawaan da? Ambisyoso ka no. Na mambisyonan natin mga habak iti luto. Nga rin ito paggasgastusan na. Kada huweteng. Din sabi mapuruno.
Nabayagan nga taytaya ti huweteng. Dada ti damag ko ka tayador mang taytaya ken kuana. Mang patpataya ken kuana. Di pa umangod di numero na. Ore ko malang balik taya. Awan. Di nakarkaro man yung tiluto. Kat innam nga numero. Awan sabi na nga makti lugar tayo. Kaslasanak mamatpati deta. Baka nga nagiti lang kayat na nga pangapakin iti irward at numero na. Di man usang. Ado, di mga mag-abag ayan, announce naman. Sa mesa, no, da mga mag-ilimad da. Nangabag ni Kastoy, taga-jay, taga-Kastoy ka lugar. Handa ibaga dinagan. Tapi ko handa ibaga. Mga naman da hold upan. Nalimad mat ka, ti panangklim no ka, ti premium. No mga abag ka, kas pagarikan. Intuloy mi tinagsasalita kini usang marunay may panggap ti kasasaad mi. Siyempre, saan nga stable ti kasasaad mi at ti lamo, ti tiyampo, ti gasat. Adama di gundaway wanong naimi nga dumting ti layos ket malayos di tadanaw. May wawa di itik. Sabalin tumanin nga panangrugi, nukas pagarikan. Dapat di gundaway manong naimi nga may isalakan mi di itik. Sabalin tumanin nga panagrubwat manong naimi nga paitlog kadakwada. Naligat mat. Dato yung klase nga negosyo manong. Kat ibagbaga nga ron ti asawak, nga agbaliw kam ti negosyo. Naman na ako mga ron. Ngam naragsakak to launa yan manong naimi nga mapagradwar ko di duwa nga inauna. Nga anak mi. Tamakamudan tumatil nga tumulong kini Amboy the Third. Manon nemi. Makaturog akon. Ana, makaturog akon. Ala, naturog ka na ta. Oray kat siya kita. Basit man tipuwayat ko. Isagana ko na kita, masapsapol na kita. Anak ta, tulumay isagana ko. Ringik to nida. Tagrubot dan. Madaman nagbasa. Nagdalo sa tuwan taglawlaw, naktubat pakanin adig iti itik. Naktukitain kumustada. Ang mga numasadod da nga gitlog, nukasta nga hango maipakan ka nakuha na ginilas ka na mapakan. At no makaringgan, sikan tumatin ti agakas, rugyang tumatin tagluto, apag isunto no, at adig iti umay ay agangkat, kada kita balot, kada pinot. Nangatat na basama kin kinibubot. So, man hindi pa panunutan. Siyempre, sang gasot lang di apunte na kinibagat na. Garapatani manin. Ay, po. Problema pa eh. Sika ken siya. Adda pa isang gabas siya negosyo na. Ag problema ta pa tirigat. Gabot agpatpaadal doon na college. Hindi nga rin bubot. Agbadbada nga dati high school, di duwa nga mabahay nga anak na, putot na. Nuputot na amin, ida ko na ma. Ana? Nuputot na amin, ida ko na ma. Sino ko mga taking putot ma? Ay, makitkitak ida. Sino? Lailing giniiking. Ino to? Kaya ta, tiyandaan. Terminal ti jeep. Ano ba? Ada passenger jeep ni Iking? Gawin. Hindi jeep nga agpapasentro. Nga agpapaaway. Nga ti patanggana kitruta na kitijay yanda bubot. Ore no awan ti papanan nga irantaan ni Iling ita sentro. Apawan naglugan ni ti jeep ni Iking. Aglugan pa ti sango nga nakakitkiting pa bado na. Haadakan nga ron umanay nga itid ni bubot nga kwarta nga maganansya na ti pa naglako na balot. Itaya naman ti loto. Sino nga ti mga subsuporter kadakwada. Diya pagkurkurangan ni Bobot, no saan nga ni Iking. Ay, usang aya, mangrugi ka manen, hangko mga usang tinagan mo, no dikit marites. Isang nga chismis na ito. Lala, lipato mo. Isubot ti bagbaga kini Bobot. Nga gridam, agsalukag. Tapos no saan nga lipliputan ni Iling isuna. Kasi diti klase nga trabaho na akit siyempre.
Imbes nga adda isuna iti sidong di asawa na iti kasi nga rabi adda man isuna nga bobot balot Pinoy balot kung kono na adda mata mapandamaten balbalutan nga pinpinoyan ni bagat na aya po usang aya makabasol ka kini po Diyos dito kay magbagam agpay sumati magbagak ala kagistimaran ta sobra kag matin sila ta maturo ka hawan pa'y turog ko. Kamalman na manong namiyak kita kami manen kay ni pareng bobot. Pare, ana, kayam dito a basket? Padasak pare. Amat madadael no ang kumalako amin. Di ba? Ada na kita rehit. Wala nga mabalingit awan ti rehit Madlaw da Di kustumahan. Sa bagay. No, adda sa mong malako na kit ko ha. Bayadam no kwan. Uno saan kita hawid mo ta isot pambigat dagit anak mo. No Pinoy kayat dangem no balot ka na kayat siya. Maamak da nga dapik na. Agdigdigos ka lang bobot. Pare, ano ba nagkunang ba niya? Data pala badong dirabi Hamat sa balit badong dirabi Talaga, kasi nagpapadaming nga badong. Kasi lasang nagbukbukas. Ay, di unay among amin ni iling ti aglaba. Anya? Ken, dagiti anak ko ti pagpalablabain na. Anak ko obra ni iling. Kasi agpaspaseksi. Amo man tin di asawa. Di na kayat nga agkupas. O rin na maka-escore ka man lang. Sagpaminsan lang pare. No medyo panagkalan ti puntek. Ikayang na. Punta ka tao, pare. Ngayon na basit, awan, nakakupit dahil lupo na. Ngayon mo, pare. No mga bakak ti weteng. Ori may sa limit lang. Permit laot kayang na. Ngayon na padasa mo tinangabak. Hamot pa nga ron. Ori balik tayo ko ma. Ngayon nang naroon na kata, no. Mga bakak ti loto. Milyon pare. Pabaratwang ka pa Sesyon na ko mati pabaratwak ng sanga siya. Amo na mga abakag tiloto. Oh. Saan ton nga bobot balot tinagang ko? Anara, Don Bobot. Ay, bobot. May atakbat ka di adas. Arapa abot, pangliw-liwam tibiyag mo. Ay, awan ti may dandahanon kang kaya, di kita may panggap, tararamidan da, iling kiniiking. Pare, huwag mo nang ituloy. Kagura ka. Datang amin ti matiging ka Ano't awag da kang ka? Tsaka mo. Abin di mo ilaban ti kalindagam makas asawa ni iling. Sa bagay, hanggang ba't pa namin nag-asawa? Apin niya, awang panunod yung ag-asawa? Yung garante man, kahit na kami ng palagkasar So nga siya Hanggang bali naisurot ba't yung pilyedok na gitanak ko Ay, sige. Karga nga rin naging dua basket Pang-aasim basit Naamon ni usang asawa nga adasa nga gasot nga utang mo. Pang-aasim. Tayin tragam amin nga po unam. Awan tikisay na. Nalawag. Uwan pare. Ang waro-waras lat tamat lat digiti damag manong nemi ti may panggap kada iling kiniiking. Kaya nagwarawas ti damag manong nemi nga awan ti nasya pulos kapanang tratar ni iling kini abobot. Kasla na tuktukan nga kasla na tuktukan nga bisokol manong nemi kunada ni bobot no adda iti sangwanan ni iling kapag sausawan to ni iling suna taha sana nga maited ti kasapulan na ken kasapulan di kiti duhang anak na kasano nga namin met orasin no kasano nga mabiyag na ti pamilya na kasi siya mo lang
Napikamamot ano iintrigahan na amin. Gastusan naman. Saan man agsiksigarilyo, saan man nga uminom ti arak, ngam ti bisyo agweteng, kaya nagluto. Mas asyan ka no manong na may digri karubada, tamang mangigda iti kaya adong sa nga malamot nga aso, nga bagbaga ni iling kang kuwan. Hamad nga ganawa dagit anak na. Tanaturturay man tinada ng isuda. Kan pati dagit anak na manong may agdemanda siyempre. Why? Dumakdakkel da. Nga kithaim tilangada kat kasla mangrutay-rutay da kat babayit kinataon da. Aging nga dimtengen manong may tagparparik na kini nga mapasamak. Kapot iti may sangal daw manong may sangko nga mauray ni bobot nga umahay mga alat lako na. Apa nga ta? Sino ano't problema? Amboy? Dinamag ni Usang. Kasi yung oras sa umpay ni bobot. Kaya pa dapat siyang nairuwar nga balot kan Pinoy. Dapat ha? Kahit ano't serbi na agbambante ka dito yung umay aggatang na kita umay dumanon nga mismo dito eh. Di sikat mangilakon. Imbes nga mapan kinibubot ti kanan siya, mapampayin ka na tayo. Tulungan ka no, kahit mo. Hindi dito arubayan, mapangkuisursor. Unang abay nga tangawan. Kahit ba nga naman masakit? Takasan no saan nga masakit kahit baka sampay mamigbigat na niya, baka no Pinoy laeng nga lako na, wano palot eh. Pagbudpud na, tibisin na, nakaspagarigan lang. Ang mga ano, dagas ka na pasama. Dagas kumain niya, tiyan niya nga dagas ka na pasama. Speaking, isudedan na eh. Agbasing-basing ti loko. Nagpeso. Nabartek. Kasano pa nga makalako dahil kita kabartek. Katsamat ko, minunong nga dati ha. Handa lagit problema na amboy. Sige, agsalita ka kaya na tagayem mo. Papin mo't kasta nga is, pasayos mo pa tagayem mo. Katalaga mo tagayem mo. Sige, ano gutok mo gayem ko ni Bobot, gayem nak ni Bobot. Nagsalita ka nga ron. Manong nemi, medyo adayupay nga maangot ko tekat sangal. Tama pa lang nga naginom tulo ko. Oh, pare, abay. Nagtugaw. Nakadagdag sent pa nang itupak natin patong na itutugaw manong nemi. Baglagin nito saan nga semento nga tugaw no kayo no dagat ratan. Abay nagbartek ka. Tama pa lang nga. Minom ka. Kasi ka lagi dinom. Kailangan ko lang, pare. Amin na masama. Ita'y makariingak. Ay. Di makariingak. Siyempre, nagsapo lang ka na awan. Dati samat nga sanda ka, tandaan na kita. Kaya awan ni Iling. Awan dami, pare. Awan di kita arawatan da. Binanawan ako na kita gina. Binanawan ako na kita gina. Nagparik na kanyak dato yun din pare. Posible ang mapasamak ko na. Kat talaga. Pare, sa mo mabalaw ni Ling. Kan saan mo ba't nga mababalaw di kita anak mo? Saan mo maitad ka sa pulanda? Babayin lang ti panaglaklakom ti walot kan Pinoy. Kahit ore nga tanong saan ka nga gutwetin ka nagrutluto. Salat ang umanay. Siyempre, ikalikagumit ni Iling. Iti namnamain na nga pag namayan na o pakaragsakan na. Isang kasi nga naramid na. Ngamanat damag sa rin ayan na. Hanggang nagdamag iti karuba. No, anat nakita da. Labang kano dinagas ni
iking. Kung nagtupay ngamin. Kahit nang ipanan ni iking kanakwada. Tsaka mo pare. Tsaka mo. Nangalam nga ron tinggatang mutarak. Pinainom dak. Hindi maamuan dati problema. Nagiti karuba. Arak lang ang katapat yang munada. So, hora jak amot uminom. Jak pad inom. Tayo supay nga pagkastusak ko na. Pinadas ko. Naripatam nga rin yung problema. Sampay. Kurang tiinom ko eh. Di mo kunain nga painumin ka. Alam mo pare. Kaya ko nga wali pa ng problema. Kaya ko nga na yun ang tinom ko. Kung pulutan na. Hindi ka na nga makalako na. Sensyakan. Yung piyakan nga katawan ti problema makastoy. Amboy. Apay nga. Siyak pa ay nagproblema. Kung naktupay kami nga problema kanto ti kastoy. Ay, bubot. Anya ti rason ken gapo no apay nga jay asawa nga babae ket panawan na jay asawa na. Ba't ko niling? Awa di sa bali nga babae di biyag ko no saan isiso na. Iso ti first love ken last love ko. Taasin no kumapay nga minmet ti mayat ken ka. Imbag tanayat ni iling ken ka. Nag-ast ka kid diya nakanubya ka, nakalib-in partner ka, iti kas ken kuana, nga napututam iti duwa, nga nalapsat nga babalasitan. Nuputot mo ida. Ana? Ano ko na pare? Nuputot mo ida putot ko ida. Sabagay, mamati Sikat ka ingas dahil. Ano na ganito putot mo? Lili. Ni Gigi kini Lili. Dahil ti rason. No apay panawan di babae, di lalaki, handa maitad pakaragsakan di babae. Kaya nagsapol ti sabali. Vice versa. Apay nga di babae, ay di lalaki, at panawan di babae. Ana? Saan ka nung naimas di babae? Pare, tayo lang kat inumam ka rin. Nabibinas mo din no, maplat ka na nagtalna ka. Kaya, naman nga pare. Kamintong mausawang ka, makariin ka, sakit ta ulom. Ano nga rin ba rin sa pulam? Sa pulam, naginak. Kahit ko nga basublin, naginak ko. Ore sa anin nga balid di ina. Basta ang subli ka niya, naginak ko. Pare, nagsublikan ka naginak mo. Maited mo ka sa pulan na? Kaya kung naglawak mo di balot kan Pinoy? Di pa'y umanay king kan, kas pagarikan. Na talaga man siyang tagtaya ti huweting en loto. Sayang sa anak nakataya drabi. Rimor ko ba dyan numero? Mabit lang, tayo lang kati inumam. Paunay ka na kaya, bobot. Manong nemi imian ni bubot dito'y balay. Banag na apain nak maniniusap. Amo mamboy, nung nga tata babae ni bubot, pagimurak. So, sang sikamot. Kasi nalamat patagpay ni bubot ng mitisya. Anak problema mo kini bubot aya. Apa niya pinainom mo sa mo pinaumyan dito. Sa dinungarot pagpaturugan na kumaita. Kahit saan naman nakabaylan ti agawid din siya barong-barong na. Kaya no agawid siya barong-barong na baka no magungot kat awan ti magriing kang kuha na. Tawang kadwa na kayo. Kaya di ba amon tapno ginanan? O sang, pwede mo tikas taba ka. Ano yan? Problema ka ni bubot kat saan nakamat nga disturboyan. Nakamat nga luklukuan. Ano ayat adakang kuha na takas la oret, sigid na kang ka. Mas asyahan ang orod kang kuha na.
Oo, mati sa bali, mga sakit kang guwana ka no sa angasyak. Malaksid da karuba na nga, mga sakit kang guwana. Ito, di pa isakit digit anak na. Nang naroon na di asawa na. Taliliputan na nga roda. Di na ka di parparitan na. Usang. Bahala ka. Mhm. Mati pagkurkurangan ka. Tapno, adda ko mapakimunam. Lalaki pa iti pakimunam. Ay, marik naklat na kami tirikat. Nangaroon na hasta nga dumawat na kita nagtangan mas basa ti college. Layunan nyo, kasto-kasto ko nada. Ay, baka no saan tang mapupuutan. Madakamat at puunan. Anong problema, bakit? Adamat lat. Agit itlog ba't lat agit itik? Kana adamat lat agit para anak. No saan to nagitlog di kita dati nga itlog, agit itlog. Mamalinta pa nga ilako. Adumat nila tadig gumata ka pulutanan da. San tumanin da kita sumarasarunong itik, sudan tumanin tagitlog. Nga ni saan nga umanay, amboy. Kasla kayat mo sa amin ti pumadakin iling. Ano kahit mo sawan? Saan nga maitad ni Bobot ti kasapulan ni iling, sudang agkina, anat inaramid da, pinanawan da. Kaslakas na samat ti bagbagam kanya ka. Anak, doon tayong tudigon daw nga panawan na, usang. Sapo. Kahit kulay palbalagip kang ka, nga narigat tesen su ti biyag, no aging galang ti kastoy, urahim ang makapagturpos ti kita, nagta. Ito makapagturpos taon, tumatin ti paggastos ng takit. Bukod dan to na ito nga negosyon, aming nga magana na siya kukwata. Sakripisyo laing usang. Ang tutor ka ang anos ka dan na nga ron. Sige nga ron. Hindi mo usawan ni Bubot manong name siyempre pinakan ko, pinagkaldo. Ari agawid ka, tagkagdigos, nagsukat ka. Nakompletong matamat yung tuturog mo. Pumay ka dito, tulungan na dito. Sunod saan, alayan kang parapakan ka nagitiitik. Are, saan ko may concentrate yung trabaho? Tabay, pampapanunutak ti pamilya. Yung minuto yung aming talaga ti ayanda. Basta na dyan, inala ni iking ina. Nang ipanan nakadakwada. Ba't gamin cellphone mo? Tatawagam ko Ida. Ada cellphone dahan? Nada amin cellphone da katalo. Kasi ka, pangalak ko mati, katang ko di cellphone. Ore ko man nun iti gagangay lang hang pagandano nga cellphone. Among ka diti numero da? Andan siya, nakasurat iti. Anak to sa pulit. Di, wala kat baalam dyan numero. Di may sa katakwada, umay ka kanya, idayal ta. Tausaran tin cellphone ko. Alang nga ron, pare. Alaman, thank you. Paano nga ron, di agawid ako na. Mawamat kwarta ka pulos. Sapo, Ken, awan pagtayak, iti, loto. Lipatin pa lang ti loto. Ne, pagpletem lang dito, ken pangal daw mo. Gusto lang babalik ko ited. Loto ko ang namin na loto. Manong name kamalman na mimat manan nagangkat manong name ni Bubot iti balo. Kumusta tig daginam? Umpay kontak ko ida. Di mo pa nakita te number nga kunam? Tsak basarakan pare. Aglako ka madlang kat ne. Mailiw na kiti sukik. Amangan no, ada makastrek ka na kiti rotak kat sado nga siya pagalaan na. Dapat lang. Sige pare. Agadanos ka. Oray ta kukamot amin itan. Agadan siyam. Tawan ti pangintergaamon. Di ba? Itayak amin ti weteng. Kinloto. Ay, sapo yan. No may agintriga manong name ni Bobot kompleto. Manong tinamati. Dapamigat ko.
Napangal daw ko. Nagtaya ka man ng tiloto. Maliway ka, pare. Kitlo ko mag-inurnong mo, manipo ni nagtay-taya ka, ha? Kitlo inurnong mo ko, madakkel kumaitan, pare. Kayam ko man nga, suportaran nga, itad amin nakasapulan, dagiti anak mo kinti asawam. Kanya, hindi na ito, pa nagpampanunot mo, bobot. Agbalbali mat kami ng sardin mon. At lang nga rin, napasamak ka. Pinanawan na ka kumangor dagiti agina. No, may tad mo kami nakasapulan kasapulan da. Tinagpagsawsawa na kasta, ungtan, no? Kamat. Hanggang ungtan, palagi pang galang. Panang niya sakit ko kang garetoy. Maamon. Basta mga bakak to at loto. Makita yo. Agbalbali to ni balot. Bobot balot. Agbalin to nga don bobot. Ay, awanan di may bagag pa. Kadpati ti asawak manong nami masuron manin. Sikan tumad ngamin. Di ba masuron kan? Babayam lata ngaminan. Agbalin pa nga problema. Saan ko mga problema? Kanyakit din ay amboy. Dumakas la. Bamon. Di ako ni bagbaga. Tamangan na sa bali man ni pagbagaam. Manong nemi nasapa nga imay ni Bobot iti may isang amalem. Pare. Nasaraka ko na ito number ni Tite Bordek. Baka manipatan pa tinagan ni Bordek mo. Ni Gigi o ni Lili? Ay, ni Lili. Lili, nagan si Bordek. Padasin man la, pare. Nga idayal na ito number. Tabarbarin makasalitak dyan ako. Sige, itikas ito nga oras, ayan nan. Baka, ada dyan balaydan o... Di mo ka din na pangkinitay dyan pagadalan na. Ama, nang jakmat masarakan nida. Ay, po, ya. Sige, bakam dyan number, dial ko. 0919 Oh, agri-ring. Orayam. Masong bata na. Orayam. Hello? Oh, anak ko na. In-speaker ko bangig ko. Hello ko naman na. Hello? Lily? Tatang? Tatang si ka ni Tatang? Hoy, nanak. Nasaraka ka ito number mo ngayon surat ko idi. Kat ni, nagpatawag ka ni paring ang boy. Di aking ko kadibalot ng pag-angkatak. Kumusta ka? Kumusta kayo? Tang, humay na kami alain, Tatang. Ha? Abe anak. Hindi tataiking. Kang kanayin ko mabarbartek. Inutayan niyo. Ibagam na sa tinutayan niyo. No may nakabalan. Pagyanan tayo, hindi malatla barong-barong. Naglako kalat at balot. Na masit ba't i-intrigam. Kanya kami nang gustoy. Imbag dito natalgad ng balay tayan mi. Di kuryente, ad electric fan, padali ad aircon. Naimas ni si dami, kompleto itid nga maalon mi, nga mabanagbasa. Iso na lang ta. No kasta mabartek ni Tata Iking. Tsan-tsansingan na kami. Halya. Diyos ko. Mamanag. Maamti mapuspusak ti amin. Marbaring no mga pakahon ni Tiloto. Una na, no mga pakagtiloto ikarikan ka. Humay kayalaan nita. Pasublian kayo anak ko. Pasublian kayo. Nagwing-wingi-wing ak manong name at damanin na ibalait nga huweteng kinloto. Ay, kas di atap ko manong. Nalalapsat, di babalisit ang putot ni Bobot. Imposible nga saan nga tsansingan ni Iking. Baka no, ay susapo. Pag-repetan na nagiti agina. Paring amboy, anataramidem.
Gusto mo dyan sa ujay anak mo. Numaalam ida, anat ipakan mo kadakwada. Sana matla imbaga, nga nagpindas di ayanda. Nag-electric panda, pasari at aircon da. Da TV da pa siguro. Naimasin si da. Talagang problema da. Di pa nag-chancing ni Iking no kasta ka mabartay. Kaya talang ma-rape na nagitiduang anak mo. Ito, ayop nga Iking. Padasan na nga raminan neta. Dirdirek iti na pino. Sako ikurkur ka nagiti itik. Gagitlog, gagbaling nga balot kan Pinoy. Mas asyanak manong nemi iti gayem ko. Agasmat iti panang imagine ko nga mas asyanak ka iti putot na. Umit ka diya. Nga mabartek ka at masulisog ka. Supsupurtaram na kiti ang giina. Pake ramanam amin ida. Kastat kinademonyo ni Iking. Diyos ko. No siya kinibubot. Nako. Kasano no naging anak ko ti pakamasama ka na ti kasta. Ay, bihag. Intultuloy na tama no nemi ni Bobot iti panaglako na iti balot ken Pinoy. Kaya intultuloy na tlatamad ate nagtaya ti loto ken huweteng tanaytangar ti pangnamnamaan na. Namte ko nadan nga ore ko malang mapuruno madi. Hampay nga umangot na iti numero na. Nagit ibaga ka sumardengan nga anong tumalakayat. No pakibiyangak, ang mga deta man hindi pagapaami iti asawa. So nadadungan manong nemi, saan ko na makibibiyangan. Basta lagi do, may agangkat, iyapuntena, no dakurag na okay lang, basta hanlakit nga do. Ay kaya manong nemi, ay timay sang nga malem, nasapang imay. Pare amboy. Pare. Oh, naisang-sangin mo itatraksak mo. Pare, ako pang magmagama. Tiyan niya. Ako pa'y damag mo. Damagan niya. Dito lugar tayo. Itiili tayo. Naumat. Diyan ka unay man nagdingding ti radyo. Hamo pa'y harot nga damag ah. Ano namin na ita? Ay, nasapa ka man ita. Bobot. Ay, kumadre, usang. Pasensyakan. Pag magpasensyakan ka. No, adaman di kita pagapaan nyo kini parang amboy, may panggap ka niya. Kada kita si Marsarunong aldaw, katawanin na saan nakasama at bibiyangan eh. Minatakot kasla kaya't mo manin nga biyangan na ka ni amboy ng asawa. Awan, no problem, kumadre. Ilala, panawang kayo. Kasla dan sa akin di sekreto yung dakdakay lang. Huwag kumadre. Oo, sige. Okay. Anamin na tangan damag, pare. Dituloy ko tayo. Pagsasalitaan da. Nga nabuhay na TV, ibagbagay ti radyo, nga tagadtoy ta ng hambak, 645 at jackpot loto, 50 million pare. Ket, di mo kunain nga sika. Kaya po, agbagtit sa akin din na ito kompadre kito. Yan, dito gayim ko ito. Yan, kaya po. Alakit tabayat mo no imagine mo laeng, at least naragsak ka. Babay lang tarapaap mo pare. Ay, baglakid din. Tada ng tulong kanya. Nang tulong kanya. Adda nang ibaga, no anya tayak nga numero. Oh, buko na. Eksakto.
Pare bobot, sika ka di ka talaga? Siya. Ay, apo, agbagtit sakit dito kumpadre ko. Ala, karata, sa payam di ba naglako? Hanap mo ba naglakot balot ito pare? Agtulag tam. Awan, piam mo ka pa sikot-sikot. Iso nga sika, adot amom. Amo kanya. Kasano nga bagak na siyak, nga da kanyak na niwing. Tiket nga nangamak. Ang kadya, nagtayama. Kat, anat advice na ito dyan. Anong advice da akit to ha? Ay, sika ken siya. Ibaon na tuman lang sa Jai Jai, Manila. Di opisina ti sweepstake. Anong sweepstake? Kasi kwen, di PSSO. Di mo pa yabang may balikasan pare. Basta di loto. Kita ba na number mo? Kita man. Baka agawin pare. Kung mo na dapat nagtalik mo kanya. Ngayon, guli ka lang kasi ano, anat impambarko ka rin kay makit ko nga mapanag ni Manila. Makamo ka na. Basta gastusan lakpay lang. Kasi kaya pala makamo. Aga kadagang angaw bobot. Tahanak kagang angaw. Pinadganin na po Diyos. Di araraw ko kayong kuha na. Maala kong nagitan ko. Idi damo manong name ko naklanog arapa aplayang tigayam ko. Yan. Idi makita tinumber na manong name naman pa saan ko nagkanan. Nakarami nakti pamuspusan tap numamuhat. Manong name babayin iti cellphone napanak iti Google. Sinets ko sa dyan manong name iti latest report result ti 645 jackpot. Remuar manong name. Sunga peso. Oh my God. 50 million. Diyos ko. Pangipanan ni paring bobot ka ito nga kwarta. Ito kasi dyan ang klase ng nga tao baka mayaw-awan. Di na amo i-manage. So nga kasapulan na tigayom ko manong. Ore ka naktulang ti may 1 milyon, okay na? Tinasken kita. Saanin nga agtindag ang baling nga kakaasi nga piman ni bubot balot nga lipliputan ti asawa na. Nga saan na nga makaden na di kitituwang anak na. Manong name Adam Amok ken na kontak ko ijay Manila. Inyo man ko dito nga ba nagkankwa na. Nakasagana ka nung tumulong. Basta, diyan, siyempre. Nada barato na. Kinasaritak ni Bobot. Pare, no si kakensiyak lang, saan da kaya? Kimunta ka sa Manila. Well, manulayang mati. Nilingkak mati ti 500,000 di so. Pangusaram ka di. Ti kwartam. Kita doa. Pare, diyan ka mga masisirap ti kwarta. Sa mga pagbali nga Diyos ti kwarta. Inted ni Apo Diyos kang ganito eh. Isong ilalaam. Huwag pare. Dito hindi nabayagan nga inararapaap ko. Isong nga ore kasunod pa ng parparit yung kanya kag taya. Talagang tayag. Kaputa ore siya kag parparit na kanya. Sa anak ng talinaad iti baba. Sa anak ang talinaad ng laklako lang iti balot. Sa anak ang talinaad iti barong-barong. Sa anak ang talinaad ng lipliputan ti asawak tasang kumited ti kasapulan na. Sa anak ang talinaad ng nakakaasing awang kanyak iti gitanak ko. Iti importante ka. Kamboy ka iti gitanak ko. Hamited ko tinaranyag masakbayan iti gitanak ko. Subsobra pa eh. Kan maikang kamit kayem. Kapag nadakal ti utang ko na ibaga nakim ken ka. Sikala di ka kaiso na nga masupsuportar kanya. Sige. Agsaka na kadag pa Manila na.
Anong oras ti pagkadam kini komadre? Bahal na. Basta. Okay. Makadano nagbalangin dyan Manila. Manong nami saan kami nga narigatan tani Efren nga gayem ko nga dati Manila manong nami kat adot ama muna iti unay. Ini-advise na lang manong nami nga mag-open dati winner iti bank account. Tarabing pintas na deposito dati bangko. Malaksid lang iti ihen carry da. Kasta nga rin tinapasama kinaramid mi manong nami nang open ni bobot iti bank account na. Sa lang may mesa pare. Tapno sa nga may mesa ti pagyanan na. Talo manong. Nawaras-waras manong nami. Sa the 5 million manong nami nga nigkaman mi. Ni Efren manong nami okayin kanya. Numano man ti Tedyo, grasya. Nakatulong ak. Ni ba bubot manong nemi na nagdesisyon? 1 million. Nagmilyonaryo ka din na orasen. Agyaman na keng kamboy. Nasanggat ngam amo. Hindi na kinuntak. Awang kumada ito. Manong nemi iti syudad ti Manila nga mismo. Tinangrugyan ni bubot. Nga naggatang manong nemi kanagita kayat na nanggatang. Alay. Sinto pa iti mamati nga siyak ni bubot ngagbalbalot. Bubot balot. Nukastoy nga klase nga arwaten. Tarwatek. Sag nagpapuks, nagpa-facial. Kompleton ti alahas. Kumbad. Di mo na ya. Baka makadlaw na yung tao. Hold upin na ta. At dapat lang ka nadatak kala kwarta. Gumatang ka matindid kayat mo katangan. Ako pintin mo kanya kay. Basta gumatang ka. Masapsapon mo dyan eh. Para ka nakita anak mo. Para ka niusang nga asawa. Dakamin ton tagtulag. Noon at pangusarami. Mano ka ditid mo kanya. Aray. Numanot kayat mo. Ngayon tulungan na pa lang nga mangigastos. Ano nga ti kayat mo? Gumatangak iti daga nga pangipatakderan ta. Iti hamat nga dakilo na ita maibus mo ta. Siyempre, tinadakil nga balaya kat milyon lat tamit. Dati nagbalaw ito 10 million. House and lot, 10 million. May datan. Tinalaka ang lote ha. Di nagdisumala di barong-barong. Puro sila day. Di sa pulan tataking kuko ha. Tagatangan ta. Sa tayo parakdaran ti balay. Awan na. Kalpasan na. Di ka dumangay. Mang panunod ka na napintas. Nga business. Nalawang mat na dyan lukaryo. Di itultuta nga tangan na gitilote. Di ka nagdisuan na giti karubong kaya namat kukakit. Di ka tangan ta. Papanaw mga hor di giti karubak. Di ialamid dati napimpinas nga pwesto. Basta may mesa nga lutet pagyanan ti kukwam. Di patakdar ka kariri building. Nga for hire. For rent kung ako ma. Apartment. Building nga pang tsendahan, pang komersyal. Amam no, ma-develop na di lugar yun, yung pasid di lugar yun. Napinta sa pang komersyal. Magipatakdar at tsendahan. Wala. Minimal. Baka mo tango mare pare. Kat iyan na ita, doon at adda. Kuraka, mabisinak. Inta ti restaurant nga namak na ay nangina. Special nga restaurant. Numanin tawagan nak manong na miniusang. Hanat obram dita. Efren ko nam, sinarong karang ang gayam mo. Una nagkuyog kay kinibobot. Osang, baliwan na ito agsalita. Ano ba? Dabi ka saan ko pagsalita ni Tan? Tikat aramidem.
magkita ka iti architect nga agplano nga mangpapintas, mangpadakkel, mangrenovate diti balay nga yan ta ita. Family house tayo. Family house mi. Nga pagbalin ng taga napintas nga balay. Talaga bagbagang padpada na ari nga kan sa kinibubot. Ken mangpanunod kan kung saan ito parang develop data pagtrack ng tiitik. Tapno rinibribo nga itik. Rinibribo mat nga balot titlog da. Tay natalged. Natalged nga ori dumdang tilayos kat saan nga malayos. Ha? Anak mo ko na. Ibagam tipod no. Ngam sa mo iwarawaras Alamin neta. Nangabak ni Bobot iti loto. Jackpot nga 645. Kahit mo asawan, iso? Tapay. Agdan din hamag dito nga taga-tulo karta ito ngabak. Iso. Anya? Oh my God. Kasta, pinatgan ni Apo Diyos araraw ni Bobot. Ako namlagbagtit. Ngati amom kat sa nga mga bak. Kitam kadlayan niya. At damad kayo maitid na pakiranutan. Dahil tagahiyem mo. Nagamit kami. Gananad kayo. Kasi kada-kada-kada-kalti na igaman nyo ang kwarta. Nakabangko. Manong nemi nakaado dikiti kaslasaan nga mamati. Iti pa naglubos ti bihag ni Bobo. Ngayon awan ti sabaling inyo na manong nemi no saan nga ti pamilya na. Tinawagan na manong nemi ni Iling. Oy, no at pang biyag mo ka na kita anak ta. Alaem na kami, pasublian na kami. Ngayon no awan, nagpatingin ka lang tibalot. Oras sa dino papapanam. Langig ko ako na data ni Ling, tayo ni speaker kumanong ti cellphone. Di pa gamin kimatang tilo ko nga balot. Ay balot, di bobot ka cellphone na. Bungol-bulod pa lang. Sige. Naisip ko na. Agkita tayo ti korte. Hala? Among bengin bagat ti korte? Bobo, tagbagtit kan. Ano taramidan ta pare? Tumatang ka pala cellphone mo. Tadi ka bumulbulot ka niya. Amo na niya. Pasensyakan pare. Regaluang nga may gindit baro nga cellphone. Haan cellphone mulat tan. Ibagtasan nakaparitan na ni Kumadri Osang nga kuy-kuyog ta. Kaya muna. Ibaga kang kawa nga saan nga warwaras. Dapain plano para tiblay mo pare. Kasmat iti plano. Nagiti patakder mo. Patakder ta ko na. Apay, kahit kung nagbalin nga kasusyo ka. Saan ka labas ta pabaratuan pare. No tiket, no anyaman na kiti may pasdak ang business ta. Tuwata. Buwot, kato yan. At ako man digito'y nawang ka. Nawang ka mga uawat kanya. Kamsak ba nga magsalitaan tarita pare, kahit kumaalan di kita anak ko. Nabang kami ti DSWD, manunemi, tatay tatimbagadang concern. Seknan, may panggap ka na kita nga ba ng ahensya. Pinaayabak, manunemi, pinaayaban mi, di kiti agiinan. Kasla nakanganga, manunemi nga kakita, iling, iti as live-in partner na iti kasi nga langana. Uray di kiti duwangan, anak na nga ni Gigi kini Lily. Tito Amboy? Oh, Gigi. Sino ito kaduwayo? Pwede mo malasin ni tatang mo? Iso ka din ni tatang ko? Gawin. Kas talangana, nagguwapo, nagbaknang dilangana. So nga rin nga dakam nito tapno alain na kayo. Ni Iling. Hoy, Bobot, sika ka dineta. Siyak. Nang mulbulutam ka na kita, ha? Agpamarang ka nga damabalin na?
kap no lang maalam kanyak dagiti anak ko. Oy, oregan ano ka? Mrs. Anak ka, Mrs. Miss. Tanag ka nga nagkasar kini Bobot. So, may lagayam. At the report, ti live-in partner mo may panggap. Iti ba mas pasama ka dagiti anak mo? Mulmulis tiyaan ka no. Ti live-in partner mo ang tama. Agpesuleta. Ay, saan agpesuleta, ma'am? Da kayo ng Bing. Ano makunayo? Ma'am, kang kanayon mga pulpulong kininanang tirarami din itong iking ka na kami ng sana mo't napatpatsin. Mamak mi makaagbalik yung mangramos ka na kami. Nukas takit po no. Iling, mabalinda kayo nga isak lang kiniiking. Itikas ito yung mapaspasama ka na ito, Bing. Ma'am, ay magdesisyon ni Bobot no makunana. Isublim laing di kitiputot ko. Dahil talayang tikalik ka gumag. Tang, umay kami kang kan. Handang balay tayo nga napintas tatang. Agbiyak tayo nga nanamayan tatang. Wanan ako. Kasi karig ka na kayo. Sumayat laki di biyak tayo. Apikit di nga saan. Ngalikalik ka gumyo. Ikalkalik ka gumyo. Itit ko ka na kayo. Naimatangak manong naimino kasano nga nagsinublat na ginagkabsat nga nangarakop iti amana. Nga nakangangamat latamat ni Iling manong naimino. Galanin di kita rawatin nyo. Ay, saanin? Saan nyo alalan di kita rawatin nyo? Ikang kayo di kwartayo, ting kayo shopping. Ha? Nagpeso tatang? Hoy, katangin nyo, di kita kayo ito katangin. Nga naman nyo nga para kada kayo. Huwag lang nagarbo. Di kita kalkalingan na lang. Ang kakasapulan nyo. Huwag tatang. Kasaruan garo din ni nanang. Saan nyo nga problema dito? Da kami tagsalita. Ay, sige tang. Kuyogan na kami kumamit lang Basta kayo yung Manong name saan ko nga nakita pa yun naman yung internet. Pimanawan na kita kapsat. Anong arad? Bobot, ma'am, thank you. Mabali mo isak lang na kita ito Noong na talagang inako na kita anak mo nga mulmulis tiyaan. Dajag nagan di iking ita. Takilakaso na ito Oray sanin. Ma'am, tinapatag kat napasubli ko na kita anak ko. Samad ka nagbalik kita yung iking. Bobot, siyak nga ron. Sika? Saan ka magkakapkapin Yung mag-ata saan ta nga nagkasal? Dik, agang ka kiniiking. Ma'am, ako andanas kan pa sa kasapula may thank you kada kayo. Oray tagawi din, sidong ko na dito ang anak ko. Pare ang boy. Dan. Thank you ma'am, thank you. Tama rin. Bubot, nagparinto may kita sa nguanaw. Pati siya kalaem. Kasapulan nagdagitan nagta. Kasapulan nagmadagbalbaliw ako pakawanin na. Yung saan ba't yung kaskaso ni Bobot man? Kinasalitak ni Bobot. Pare, apay hindi mo ikanda another chance. No si kakas pagarigan ti siyak pare. Tinabayag na ka nga linipliputan. Nga parada nga lipot. Kaya't mo pa okay na. Saan ka makasungbat? Sakto pekit din. Nga nakapasama ka na. Wala nga rumbing lang pakamanin. Si papakawan kang kuwan. So nga rin saan ko idang isak lang kiniiking. Tano sa anak ko man si papakawan. Isak lang ko ida. Nagigmumat ko na ni Mrs. Daisy. Dahil saan ko na pa nag-isak lang kanakuha na. Umanayin dahil nga maitulong ko. Ngam ti panangawat ko pa kini Iling. No way. Tiyangon kayat pare. Tiyangon kayat pa Ti babae nga. Impateg ko. Iti orela. Ngam awambat supapak na. Tiyak kayatan pare. Ti babae nga linuglog da. Itapay. Tadan kwartak pare.
Baka nagiti babae, tumasadag kanyak. Hala nga may mesa, pare. Baka ado nga babae. Saan lang nga ni Bobot manong nami tinaglupos ti biyag na. Takas man iti kalkalikagom nga ireklamo idi ni usang. Saan nga reklamo pa ay manong nami ti asawak gabutan na isem. Gabot at tidildalawan na nga gagangay lang nga balay nga nabayagan nga nalagha nga nalagdaan nga family house nga tawid ko karagiti naganak kanyak. Limagdan nga natalgedan nga balay nga makuna nga balay ti adda mabalin na. Balay tagbabalot ag pipinoy. Di moras maten manong nemi iti pagaramidan iti balut ken Pinoy. Agararamit kami maten karag iti moderno manong nemi. Nadalusen taglawlaw sa nga kasidi. Nga danda di kam ireklamo digiti karuba. Tasan idi nga maornos manong nemi pagitlugan nga pagrugitan digiti iti. Nabodernizean manong nemi. Nagkanan ti pader, bukod nga danom, nga masuksukatan, nga paglanguyan, dikiti iti. Limawan manong nemi, dikiti pagaramidan, nga yan, dikiti inkupieto. Nagbalinan nga moderno manong nemi. Adan tatak, amboy balot Pinoy. Saan nga bubot balot? Amboy balot Pinoy. Nga dapahin manong nemi branch na ito sa bahal nga lugar. Irinto manong nemi tanibobot kaya nagdiduang anak na manong nemi. Akit lang ada mo tinatalaga tadda mabalid na. Nagpintasan na manong nemi at daman nakas ngantid na kanihak ngay sudetat inaramat ko para tipanaglupos mo tibiyag ko. Nagbalin pa nga kasusyok isuna kadagiti pamastrikan ng pasadekmi. Kas kadagiti hotels, restaurants nga pag-upupaan na. Ayan, apartment. Kanda dumapay manon na yun. Wait. Taredi, inabag na in negosyo mi, gumanganan siya kami, kat gabota, napagraduar ko matan digiti talo anak ko kas tamat ken ni Bobot napagraduar nan manon nemi na Gigi ken ni Lily. Adan damatan tinapintas manon nemi nga bihag. Agad tultulungan mi met manon nemi digiti nagbaling nga karuba ni Bobot nga timultulong nga saksakit ken kuana idi. Inalami idang empleyado tapno di kas taket mabiyag damat digiti nagdama pagbasa dayda. Not emergency manong nemi ka sa pulanda saan kami met nga naimot no dikat na lokay. Ni Bobot agtay-tayala tapay lang tiluto manong. Yan no insardeng nan tiweteng. Yan saan na pa nga napadasa nga naulit tinangabak. Ngam kaslakayat naman ng timangabak. Gustuwanan pare. Namanat sa pulan. Kahit ko pwede mangabak. Itad mo matandi kong tao di kita tumang isutat mangabak. Ngam saan na kan nga pangabakin pinapod Diyos. Gabot tawa, para keng kuha na, umanayan tinted na keng ka. Huwag lang mag-abuso pare. Agam abusok ka di. Inakadadumat ng chicks mo pare. Isod biyag deta. Maaramid ko dito. Maaramid ko itang. Ngadyak maaramid iti. O matipagsang-sangita kita. Gusto na ni talo. Ikasar mo niya mesa. Tapos na nikastakit, dapat magulang ko ng alighal nga asawan. So, matiplano pare. Kadagidi dua, ano po to tamida, hamo nga isardeng timang suportar katakwada. Ketsi ka pare. Umunayin ni usang. Hindi ka umapal kanya. Anong arti kwarta? Itulong ko. Ited ko iti bayampunan. Ited ko kanagit ay
foundation nga kasapulan iti agsulsulisot para kadagiti maiitad na kadagiti matultulungan. Ano ka mat problema? No bang ipanam ti kwarta, ado dita. Padasan ta mamat mapanagkasino. Maminsan lang pare, huwag mong padasan, baka no mabrok ka, may panggap ti kasino. Are, nag-aasatak ti loto. Na maminsan ka lang nangabak, baka nag-aasatak man ti kasino. Are, huwag. Umanayin di duwang at chicks mo no talong mabaim. Sanggan ngagsugsugal. Umanayin ti loto. Isarding mo pa ikidin. Ustunan. Di ka pala mapna kaya? Sa bagay. Among ti tao nga sang nga mapapnek. Madi. Tama nga no. Dahil pangrugyan ti panakabrok mo. Agdama manong name nagtultuloy ng stable ti kasasaad ni Amboy graman ti pamilya na kanda kita anak na kastamat kada kami kiniusang kanda kita anak mi nga talo. Sa aming naglipatan manong name kas nakunak na tumulong. Tadagdaan mukha na kita non-government organization nga amuda manong name nga tumultulong kami aganda abinulan ngayon itid mi kadakwada akas donasyon. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong nemi nga kahit kumat ng buray ken ka kahit babaen iti saan ka ba sila nga panangisakit iti may isa nga tao nga gam ambisyon nga rumaman iti klase iti namayabiyag na ilupit-lupit na lipliputan iminikan ni Apo Diyos ti tsansa kati pagyaman naglaunay kat talagang napneken saanan nga linabsan pa'y iti limitasyon. Sabi ko matad naman ni batik nga andal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanagitipada ka nagbuya, more power to yung program anong, asa dinuman ti paset ti lubong nga ayan mi, Ilocano kami, kat talagang agdengdengag ka nagbuybuya kami. Tuwing arodagyaman nga pagayam mo, just call me Amboy. Thank you ka Amboy. Thank you. Iti pa naging buri mo iti pagkasalitaan nyo. Mark Anthony. Salamat po. Iti pa ng suportaryo iti Nemer Studio. Iti panbis nga dirman ng Nemi. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat.